Tagahiwa ng nilagang itlog. 10,000 na itlog na nilaga, inihiwa niya. Kimcheeko! I miss you, Kimchi. Tagahiwa ng sibuyas, carrots, nilagang itlog. Kimchi, do you miss me? Kimchi, you look cuter now. Jane, tumaba ba si Kimchi? Opo. Oh, bumigat. I miss hugging you. Pero hindi buntis ha. Di monte ah. Baka namamagana yung utong niyan. Ala, tostado. Turn it off. The other side. Super toasted. Kimchi! Jay, nag-away pa sila ni Hapapap? Hindi na po. Hindi na? O siya ang inaaway ni Hapapap? Hindi na tayo. Magkasundo na silang dalawa. Nagdidilaan ba sila o walang pansinan? Nasigiga lang silang dalawa. Nanghuli pa yun ng daga? Tulog. Naghuli pa ng daga yung si Kimchi? Oh my God, toasted. Isang beses. Isang beses lang? Hindi niya, kinain niya ba yung daga?